nagdadala na lang sa bahay sa inyo. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! Kaibigan, tayo po ay magsasagawa ng special broadcast. May kaugnayan po sa napipintong pag-aresto ngayon kay Senador Antonio Trillanes IV. Sa balitang mayroon na pong warrant of arrest na inilabas ang korte sa Makati. Sa usangalan po ng buong pwersa ng Leader News Philippines, tayo po ngayon ay nasa special coverage at ang ating kasamang si partner Jojo Sikat ay nakabantay ngayon sa Senado para ihatid sa atin ang mga latest na kaganapan po dyan. Ako po ang inyong lingkod, si Errol Dakame. Magandang hapon, Pilipinas. Hatid po namin sa inyo ang mga nangyayari sa Senado. Go ahead, paring Jojo, ano na ang nangyayari sa Senado? Nasa likuran tayo ngayon ito si Senator Antonio Trillanes IV kung saan naglalakad na siya, no? Pababa dito sa kanyang tanggapan. At kasama niya si Atty. Reynaldo Robles na magtutungo ngayon sa RTC 150 ng Makati RTC kung saan nilabas yung kanyang warrant of arrest. Ayun nga rito kay Trillanes sa panayam kanina, ay sinabi niya na naig yung kadiliman at natalo ngayon yung justisya dito sa naging desisyon ng RTC Branch 150. Sa ngayon ay bumababa na tayo ngayon dito ng sagdanan. Mula dito sa fifth floor, pababa na tayo dito tayo sa fourth floor. Pupang sundan natin itong si Senator Antonio Trillanes IV patungo nga yan sa may parking lot kung saan ay siya ay pusang titimpa na ngayon sa RTC 150 para nga suko yung kanya sarili. Pero meron itong kulang piyansa, no, ayon dito kay Senador Vicente Tito Soto III na itong warrant of arrest ay may piyansa na 200,000 pesos. Mm-hmm. At sinabi nga niya na kanina bago inilabas yung warrant of arrest, nagkaroon kami na panayam dito kay Soto. Kusa daw niya isusuko naman po itong si Trillanes kung may warrant of arrest. Matapos ngayon panayam, agad naman na lumating na yung balita na inilabas na itong warrant of arrest kay Senator Antonio Trillanes. Dito na tayo, no, sa unang palapag. Kung saan inaantabayan na natin dito sa elevator. Itong si Senator Trillanes ngayon nasa 5th floor pa rin, ano? O bumaba tayo na hagdan, nasa 4th floor na.
At sa pababa, kasama ito si Attorney Reynaldo Robles, yung kanyang abogado, na magtutungo sa Makati RTC Branch 150 kung saan kinatigan nga yung kahilingan ng DOJ bukod dun sa revocation ng kanyang amnesty. At sa panayang sinabi nga niya na siya susuko, siya na lang magtutungo dito sa may RTC Branch 150. Ito, nakantabay tayo, no? Dito na sa unang palapag. Ay, lumabas na. Baka magbiti ng panayam. Ay, hindi. Wala. Medyo, iba yung lumabas eh. Nasa, iba yung lumabas, ano? Tingnan natin, ano? Oo, ito. Nakantabay pa rin tayo rito sa elevator. Ayun. Medyo nawala na eh. Sumakay ng elevator pero nagagdan kami. Mauna pa kami. Nabuha pa rito kay Senator Antonio Trillanes. Baka maaaring ito sa second floor sa tanggapan siguro nito si Senador Vicente Tito Soto. Kasi hindi natin nakita rito eh. Okay, pero nakantabay pa rin kami rito kasamang sa unang palapag ng Senado at ng tabayanan. Itong si Senator Trillanes, sabi ng abogado niya na si Attorney Reynaldo Robles. Ang mangyayari dito, pupunta sila sa RTC Branch 150, isusukoy kanyang sarili. May mga proseso yan. Fingerprint siya kung tawagin nga natin yung magpapiano. At idadaan sa proseso, magbabayad sila ng bail na halagang 150 million, 200,000 pesos pala, sorry. Ngayon siguro nga dumaan siya dito sa tanggapan nitong si Senate President Vicente Tito Soto. Yung elevator, nagsimula ngayon sa 6th floor. Baka nagtungo muna siya doon bago siya bumaba. Kasi kanina nakausap natin itong si Senate Majority Leader Juan Miguel Espiritu. Sabi nga niya sa atin, magbibigay siya at maaaring samahan nga daw itong si Senator Trillanes sa pagtungo nga sa korte. Diyan sa may RTC Branch 150. Ayun, may mga ilang mahilig na kasama natin ang sumakay ng elevator. Maaaring magtutungo naman sila. Magsasamantala na baka magtungo dyan. Baka umakit nga doon sa tanggapan nitong si Senate President Vicente Tito Soto. Kanina sa panayam dito kay Soto, inamin naman ito si Soto kasamang Errol na nangako naman sa kanya si Trillanes na kapag may warrant of arrest kung saan susuko. Oo, kaya yun yung kanila magiging decision tulad na nangyari dito kay Senador ay laging lima. Oo, na dumating yung arresting officer, nakipag-ugnayan sa OSA kay retired General Sebalajan, then si Cyber Sebalajan, kasi doon sa taas. Para isabit naman yung arrest warrant dyan kay Soto at gano'n nga ibibigay naman yun kay Trillanes. Pero sa ngayon, sa panaya, may sinabi ni Trillanes na kung saan na siyang ito kasama si Senador Bamakino bumaba, Pagkasama si Senador Bamakino, si Vice President Lenny Robredo bumaba. Ngayon kasama itong si Misa Hontiveros. Ayan. Sila yung mga bumaba ngayon dito, sa elevator. Magkakasama sila yung mga opposition senators. At sigurado, baka sasamahan nga nila itong si Senador Antonio Trillanes Report sa kanyang pagtungo nga dyan sa RTC 150 ng Makati Regional Trial Court. Parang Jojo, kanina before you go up doon sa Session Hall sana ay bumaba kayo sa grounds, di ba, sa harapan ng Senado. Anong mga nandoon sa harapan ng Senado? Kanina bago mag-start doon sa paglabas ng Senado, may mga ilang naka-civilian na mga taga-intel, pero yung mga naka-uniform ay malayo naman dito sa loob ng Senado, medyo dumistansya. Yung mga ilang kapulisan. Ito, meron tayong tinitingnan dito, parang nagkakagulo rito medyo lalabas ako ngayon dito, hiwalay mo na ako sa mga kasama ko. Sige. Para may detalye ko sa inyo kung ano yung hitura ngayon dito sa Senado. Okay. Ayun, makikita mo rito,
mayroong sasakyan na mobile ng Makati Police at saka yung mga puro mobile na Makati Police yun nandito ngayon at yung mga tauhan ng CIDG, no? Nandito na rin sa labas, mga nakasuot sila ng blue at siguro nakantabay na rin dito sa pag-serve ng warrant of arrest dito kay Senador Antonio Trillanes IV. Parang Jojo, linawin lang natin. Dito, Parang Jojo, linawin nga natin. Wala pang police officer na pumasok sa Senado to serve the warrant of arrest? Wala kasi hindi papayag na gano'n si Senator Vicente Tito Soto. Kailangan na respeto yung integridad ng Senado. Kailangan yung pulis ay makipag-ugnayan dito sa Office of the Senate Sergeant at Arms kay Jose Balahadja. Yeah. At si Jose Balahadja naman ang siyang aakit dyan kay Senator Vicente Tito Soto III para ipakita itong warrant of arrest. Yes. Patulad na nangyari kay Diliba at yung OSA yung naghatid nga nagbaba kay Dilima noon bago to dinala nga dyan sa Camp Crame. Siguro ganito rin yung magiging sistema dito, no? Pero ito naman, iba naman, may piyansa ito eh. Yeah. May piyansa. Oo. Kaya pagkatapos siguro ng proseso at makapagpiyansa, agad namang papalayain ng korte itong si Senador Antonio Trillanes IV. Pero ang tanong ito, magiging tanong dyan kung yung court martial naman ay walang arrest warrant. Pagkapiyansa niya, baka biglang dumating yung mga taga-AFP, yun yung kinakabahan sila. Yung cancellation ng amnesty will mean masasakop ulit si Trillanes ng court martial? Yun nga yung kinababahala ngayon ng kampo nitong si Trillanes. So parang Jojo ang mangyayari, hindi sa level ng pagiging senador kundi sa level ulit ng pagiging sundalo. Yun yung isa sa mga pangamba. Pero ngayon ito kaso sa RTC. Aha. Di ba? Ibig sabihin, pumaboy yung RTC sa warrant of arrest. Ibig sabihin, parang tinaburan yung korte, dinggin yung kaso nito si Trillanes. Oo. Ito, teka, magkakaroon na movement dito, no? Tatakbo lang ulit ako sa labas, ano? Itong mobile ng Makati Police. Oo. Ito, titingnan natin, nandito ako ngayon sa may parking area. Hindi pa naihahain ang linawin natin hindi pa naihahain ang warrant of arrest. Jo? Hindi pa naihahain. May lumabas pa lang na warrant of arrest base sa balita sa korte. So, ihahain. Pero base sa kortesiya ay walang mangyayaring paghatid mismo ng warrant of arrest sa tanggapan ni Trillanes, bagkus ay dadalhin ito sa Office of the Sergeant at Arms ng Senado, at yung Sergeant at Arms ng Senado na si Colonel Balahadja ay dadalhin naman sa opisina ni Senate President Tito Soto III. Sige, balik mo si Paring Jojo. Balikan natin. Naputol yung linya ni Paring Jojo. 301. Balikan natin ang signal sa Senado, Paring Jo. Yes, kasama ng Errol, nandito tayo sa basement. Nakikita natin dito ngayon itong mga itim na sasakyan. Hindi natin alam po ito yung sa mga isasakyan. Itong si Senador Antonio Trillanes o sasakyan nitong mga ilang senador. Pero nandito na rin sa loob itong sasakyan ng Philippine National Police ng Makati Police. At maraming mga opisyal ng PNP ngayon
ang nandito sa basement ng parking ng Senado at na nakaantabay sa pagdating nga nito pagbaba nitong si Senator Antonio Trillanes Report. Kasi nga posibilidad na naihain na nga itong warrant of arrest. Kaya yan, may dala-dala no, yung isang opisyal na papel. Siguro yan na yung warrant of arrest na inihain nila dito sa Senado. Pagpulong sa tanggapan ni Trillanes sa pamagitan niya ng Office of the Senate Sergeant at Arms. Oo. At ngayon nag-uusap-usap na itong mga ilang opisyal ng PNP. Hindi ko masyadong maano kung sino yung nakabulkap na yun, ano, na opisyal ng PNP sa medyo malayo sa atin. Oo. Pero alos mga opisyal ito ng PNP na nandito na nga sa may basement. Ang dami. Yung nakaantabay dito para sa pagsuko nito si Trillanes matapos silabas na ng Regional Trial Court na Branch 150. Itong warrant of arrest ay Senador Antonio Trillanes Report. Ayun, medyo tumabi tayo na may papasok na sasakyan ano, ng official dito sa ayun, may pumasok na kulay itim na Land Cruiser at isang sasakyan na Suzuki kulay red ano ang pumarada ngayon dito sa dumaan sa harap natin. Dito tayo ngayon ang sitwasyon ngayon dito sa may loob naman kasamang aerol ng basement ng parking ng Senado. Ay, mabalik tayo ulit doon sa loob habang inaantabayanan niya. Yes. Itong pagbaba ni Senador Antonio Trillanes. Parang Joe, ang isang kon dyan, di ba, dati nagsalita na si Trillanes, nalalabas siya sa Senado, uwi muna siya sa bahay nila. Hindi natuloy sapagkat allegedly naramdaman niya na may mga nag-i-interest sa buhay niya. May mga nakamotorsiklong sumunod daw sa kanyang sinasakyan, bumalik siya. Ngayon, ang issue ngayon ay pababa na, no? Pababa na. Si Trillanes, tatanungin natin. Asan na? Safety. Asan na si Trillanes? Oo. Can the PNP assures the safety? Takbo na kami palabas, ano? Oo. Ayan. Nasa lubong ko itong mga kasama natin bigyan na nagtatakbuhan. Oo. Malamang doon sa likod dumaan. Itong si Trillanes, manggaling dyan sa tanggapan. Crucial yan, parang Jojo. Parang Jojo, crucial ang kaligtasan ni Trillanes kasi pag may mangyari dyan, siyempre ang masisisi ulit dyan ang presidente. Hindi, pero ang daming convoy Hindi lamang mga senador pati mga media. Kaya nagko-convoy na rin dito. Ito, una natin, Ayan, nakantabay. Tayo, teka lang, Ayan. Antabay tayo rito. Sigita natin yung mga ilang opisyal ng Makati Police at mga opisyal ng Office of the Senate Sergeant at Arms na nandito ngayon sa may parking basement ng Senado. At nakahasad nga itong black na Land Cruiser. Hindi natin alam kung ito nga ba yung sasakyan nitong si Senador Antonio Trillanes Report. Kanina bago nung matapos nga itong panayam dito kay Trillanes bumaba tayo, nakita natin na bumaba magkakasama itong si Vice President Rene Robredo, Senador Babacchino at itong si Senadora Risa Hontiveros na kung saan ay parang sasabayan itong si Senador Antonio Trillanes sa pagtungo nga dito sa branch 150 ng Regional Trial Court ng Makati. At dahil nga lumabas itong tatlo, ay wala pang lumalabas sa sasakyan. Mula rito sa parking lot. Ang ibig sabihin, nasa sasakyan pa lang, itong tatlong senador na posibleng nakantay, itong pagbaba. Itong si Senador Antonio Trillanes dito nga sa basement ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Kasi talagang ginigate ito si Trillanes sa panayam natin dito,
na ang justisya daw ay natalo. Ngayon daw ay yung kadiliman dito sa naging decision ngayon ng RCC. Pero naman meron pa rin naman siyang piyansa dito no? Na 200,000 pesos. At tapos na siya dumaan sa proseso. Pero kung makikita mo rito, maraming opisyal ng PNP dito sa may basement ng parking ng Senado. Pero wala pang nagiging movement yung mga sasakyan dito kasamang Errol. Aha. Dito sa ilalim ng Senado, yung basement, parking basement ng Senado. Wala tayong nakikita pa ngayon. Dito sa lupon itong dalawang itim na SUV. Yung isa ay Land Cruiser. Oo. At yung isa, parehong Toyota to, no? Ginadala ko parehong Land Cruiser. Yeah. Itong dalawang sasakyan na nakahasa dito bukod pa doon sa sasakyan ng Philippine National Police. Ganun pa lang yung sitwasyon namin dito ngayon. Nag-aantabay-gabay lahat ng mga mamamahayan dito sa Senado. At ayun, meron ng movement, gumalaw na yung isang Land Cruiser. Sa tingin namin, kasi yung ito doon sa may tanggakan nitong si Senador ng officer, ayun, Office of the Senate Sergeant na Pag, Oo. Kaya kukunan natin ang video. Kukunan natin, parang doon lang gagaling yun sa tanggakan ng usaha. Doon sa may likod. Yes. Doon, kasi meron doon sa likod ng session, Oo. meron na back entrance doon. Ayun, sumakay na. Ayun, nakita natin si Tiliano sumakay sa mobile ng Makati Police. At kasama nga ito si retired General sa Balahan. Siya yung hepe, ng Office of the Senate Sergeant. At ang nakikita natin, ayun na medyo ano kami dito, so totoo lang ngayon. Isinaron medyo makikita natin yung kanilang sinasabi ko nasa sakyan ng Makati Police doon mismo. Sumakay, nakita na sumakay si Senador Antonio Quijano Report. At ngayon ay nakatabay tayo dito. Teka, titingnan natin ayun, good job, ayun. Teka, medyo, teka lang, kasabay ka lang. Ayun, ayun, nakabawa na ito. Nasa mobile na nga, ayun, kaalis na. Isang mobile na may plate number, KOG 996. Yung mobile patrol na van ng Makati PNP, doon isinakay si Senador Antonio Quijano sa kakomboy. Itong mga SUV na Land Cruiser ng mga kasamang senador. At itong Land Cruiser din ni Vice President Nemi Robredo na nakakomplain dito sa sasakyan nitong si Senador Antonio Quijano Report. Ayan, dumanatakot natin. Ayan, makikita natin ang daming convoy ng mga sasakyan ng mobile patrol na PNP. At mga supporters din yata ito, yung ilan na mga sasakyan ditong si Senador Antonio Quijano Report na ngayon ay patungo na dito sa Makati Regional Trial Court Branch 150. Ayan, nakakumpay na yung mga, ayun, muntik magpagdaan. Sabi ko, iba tayo yung mobile patrol. Ayun, medyo ayan. Yan, kasama yung sunod-sunod yung mga mobile patrol. Ito, dito Sandra Camp, pakinggan natin Sandra Camp. Sige. The president has been vindicated. Tangina mo. Okay. Lumalabas kayo dahil gusto nyo ipakita ang aming Pangulo. Mag-antay kayo ng tamang ikaw, Quijano. Again, I'm saying you're a lying coward. Lying coward, all of you from the Liberal Party. Ayan, kasama naririnig mo. Yan si Sandra Cam. Na galit na galit. Dito kay Senador Antonio Quijano Report. Medyo. Kasama ron. Go ahead, parang Jojo. We're listening. Ayun.
pumasok na sa loob itong si Sandra Camano. Nice ko lang malaman, parang Jojo. Kanyang... Yeah, parang Jojo, nice kong malaman doon sa patrol car ng pulis na sinakyan ni Senador Antonio Trillanes. Sino ang mga kasama niya sa loob na sumakay doon? Wala ako nakitang kasama niya eh. Pero nakita ko nakaalala itong si Senador si Balahadja. Pero nakakomboy naman yung tatlong SUV na sasakyan na yun ay malamang na kinalalag na sasakyan ni Senador Rizon Tiveros, Senador Tamakino at si Vice President Lenny Robredo. Nagkaroon dito kasi ng budget hearing ang Vice President at yun nga sinamantala na nila ito nga pakinggan natin ito si Balahadja, pakinggan natin. Ito. Ang ginakausap ko lang si Director Silvio Kusare. Okay, Director, sila ang kinakausap ko. Hindi. Sabay tayo na. Good. Ayun na. Ayun, pumasok sa loob, papasok tayo sa loob. Ito. Ako na. Si Errol Dacame, ang Kamao Asero. So binahin na po papuntang korte si Senador Trillanes. Isinakay po sa mobile patrol ng Makati PNP. At ayon sa report ni parang Jojo na nakabantay doon sa Senado ay maraming bihikulong nakakonvoy including mga kasamang senador at mga patrol cars ng iba pang mga police and perhaps pati mga media vehicles. Bago tayo nawala sa yung sinasabi, naputol yung sinasabi ni parang Jojo, I think si retired General Balahadja was almost saying something. Naputol lamang. Balikan natin na alas si parang Jojo sa loob ng Senado. At exactly 14 minutes after 3 in the afternoon, ang latest mga kaibigan, naglabas ng warrant of arrest ang Makati RTC, dinala sa Senado at kusang sumuko si Antonio Trillanes. Hindi pinusasan, parang Jojo, linawin nga natin. Pinusasan ba si Antonio Trillanes, Senador? Wala ko nakita process. Pakinggan muna natin ito. Okay. Sige. Go ahead. And then, tapos na yun. Yan, bumakas na. Ang nangyari pag-issue ng arrest warrant sa Senate House, it was given by the arrest notice. Kasi at the times cannot give, I have not the arrest notice. Kasunod yung proseso, at hindi siya arresto ng police dito. Binigyan ng arrest warrant, tapos sinamahan sa baba. Ako sa sumawa. Well, hindi ko na call yun. No. Nobody was arrested inside the Senate compound. Hindi pinayolation. We were very clear with the police, and the police understood. Naintindihan nila. Hindi ko nakita eh. Hello? Yan na. Parang Jojo, sige. So nililinaw ni General Balahadja. Kung paano pinatupad yung proseso sa pag-aresto. Dito kasi nagkakilyan. Pakinggan natin. Yes. I hope so. Kasi bumaba ako, naka-break pa sila. Hindi that. Okay naman. He was a very professional officer. And he presented the arrest warrant well. Hello, ayan, kasama nga raw. Malinaw na malinaw, sinabi nitong si Retired General Balahadja, siya yung chief ng Office of the Senate Sergeant at dito, na dumaan sa process itong pag-aresto kay Senador Trillanes, pumunta sa kanyang tanggapan at i-present niya yung kanyang yung warrant of arrest doon sa land. Kasama nitong si Balahadja yung police, no, na nag-implement ng warrant of arrest at kusang sumama
itong si Senador Antonio Trillanes report at walang posa na isinakay nga dito sa mobile patrol kanina ng Makati Police at patungo nga sila diyan sa Regional Trial Court ng Makati branch 150 na kung saan inilabas nga itong kanyang warrant of arrest kanina lamang alauna pasado ng hapon. Yun yung mga kaganapan ngayon dito sa Senado o nga dito sa pag-aresto kay Trillanes at paglabas ng warrant of arrest ng branch 150 ng Makati RTC. Mula rito sa Senado, ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines sa Gulat. Si Aaron Dacame, ang kamao. Thank you, paring Jojo. Asero. Ulitin natin ang latest report, latest na update. Naglabas ng warrant of arrest ang Makati RTC at dinala sa Senado at inihain sa tanggapan ni Senate Sergeant at Arms Retired General Jose Balahadia at inihain naman kay Senador Antonio Trillanes IV at kusang sumama si Senador Antonio Trillanes. Wala pong posas, kusang loob na sumakay sa patrol car po ng Police Makati at ngayon po I understand siya po ay dadalhin sa sala ng judge na pumirma ng kanyang warrant of arrest para iharap sa korte ang ipinaarestong senador. Si Aaron Dacame, ang kamao. Asero. Alright, so ang ating gagawin ngayon ay kukuha tayo ng mga reaksyon ng ating mga viewers. So dun po sa ating mga kasamang Leaders Patrol, pwede po kayong pumasok anytime. Last, tawagan mo nga si Paring Gani Oro. Unahin mo si Paring Gani Oro. Standby ka, Paring Jojo Sikat ulit. Babalikan ka namin anytime. Paring Boyet Guillermo dyan sa Pasay City area. Nolan, standby ka sapagkat tatawagan ka namin for the reaction, public reaction dito sa pag-aresto na kay Trillanes. At ilan pang mga viewers natin na nais pong sumali sa ating palatuntunan. At makapag hayag ng inyo pong mga opinion at damdamin. Alright? So, sige. Ito po ang special broadcast ng programang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Habang si Engineer Oliver Licop ay on the satellite control pa rin sa Pateros area at si Alas Oliver naman ay nasa studio po natin. Naka-standby din. Siyempre si ang ating creative director Mark Anthony Reynoso sa Singapore. Naka-monitor sa ating broadcast para alalayan tayo. Ha? Oo. Sige. Si Boyet Guillermo, subukan mong papasukin na last. Si Nolan, standby din Nolan. At si Bernard Binyosa, dyan sa Quezon City. Bernard, baka ready ka ring pumasok. Welcome ang ating mga reporters na magpasok ng damdamin ng taong bayan. Si Aaron Dacame, ang kamao. Asero. Marami pong reaksyon, of course. So, may mga natutuwa, siyempre, doon sa mga kritiko rin ni Trillanes. At I'm sure yung mga kakampi naman ni Trillanes nabubwisit. Ganun po yan, ano? At but just the same, alam po ito'y proseso sa korte, kailangan po i-comply. You know, tama lamang po yung ginawa ni Trillanes sapagkat as a senator, sila po'y gumagawa ng batas. Therefore, mauna siya pong rumispeto sa batas. Ang warrant of arrest po ay parang batas na, of course, na dapat sundin ng isang tao na na-issuean po ng warrant of arrest. So therefore, dapat sumama para humarap sa judge. Parang ganyan? Si Boyet Guillermo, puntahan natin sa Pasay City area, sa Southern Metro Manila. Paring Boyet, ano ang reaksyon ng publiko sa pagkaka-aresto na ngayon kay Senador Antonio Trillanes, partner?
Alam mo, Errol, sumugod nga tayo sa Senado para nga mabantayan din yung pag-serve ng warrant of arrest laban nga kay Senator Antonio Trillanes. Nadastan natin nung na-serve yun, papalabas na ang convoy ng PNP, no? At medyo doon ay nakakuha tayo ng video. Pero yung pagkuha natin ng mga reaksyon ng ating mga kababayan sa labas, konti naman kasi yung taong nasa labas sa Senado. Kaya ang leader reporter, kasalukuyan ngayong bumabagtas patungo nga sa Makati RTC para nga subaybayan din at makunan ang paglalagak din ng piyansa ni Senator Trillanes laban nga sa warrant of arrest na nilabas sa kanya sapagkat meron ngang piyansa na pinataw ng korte na 200,000. Pero ang tabayanan natin, Errol, dahil bit na siya at hawak na siya ng PNP, baka ituloy na ito sa kulungan. So yun yung ating babantayan, kung bibigyan na magpiyansa muna siya o ikulong muna siya bago siya magpiyansa. So, maya-maya magbabalik tayo. Normally, paring Boyet, ihaharap muna yan sa judge na nag-issue ng warrant of arrest. Yes, oo. Oo, yun yung proseso dapat. Oo. Yun ay, kung na-serve nga yun o kung maihaharap nga sa judge, no, kay Judge Alameda, posible na iproseso na rin yung paglalagak ng piyansa. Right. So, ang tabayanan mamaya kung sa ating pagbabalik at magbibigay pa tayo ng mga detalye. Live mula sa Southern Metro, Boyd Guillermo, Leader News, Philippines. Thank you so much, paring Boyet Guillermo mula sa Southern Metro, Manila. Si Errol the Comic, ang Kamaong Asero. Balikan mo nga, si paring Gani Oro, baka ready na siya, no? Kanina nasa kalsada po siya at nagmamaneho. Tingnan natin. At Nolan Ariola, standby ka, ha? Ryan Zamora dyan sa may Muntinlupa area, standby kayo. Hil Tamayo, standby sa Tacloban City. Mike Paul Marquez dyan sa Samar area, standby kayo. Tawagan mo Las para sa reaksyon ng taong bayan, reaksyon ng publiko sa pagka-aresto kay Trillanes. Natutuwa ba ang taong bayan? Nabibwisit ba? Alamin natin yung totoo, ano? Yung mga kasama po natin dyan at mga kaibigan sa Central Luzon Media Association, may mga reaksyon eh. Sabi ni Sir Jess Malbar, duwag. Sabi niya rito, duwag. Akala ko may bayag, bunganga lang pala. Ayan, sabi naman ni Arlan Pineda, sabi naman niya kung merong warrant of arrest, susuko siya. Ayan. Bumalik ulit si Sir Jesse. Ano ang masasabi ngayon ng LP? Ayan. Bumalik naman si Sir Ronald Albarote. Guwapo daw si Sir Jess Malbar. Ayan. Happy 40th anniversary in advance po sa mga miyembro, kasapi, opisyalis po ng Central Luzon Media Association Incorporated na ang kanilang okasyon po ay 2 araw mula sa Biyernes hanggang sa Sabado. At tayo po nagpapasalamat sa kanilang imbitasyon sa atin dito sa Leader News Philippines. At ayan. Okay. Sige, tuloy tayo. Gawin muna natin yung ating mga Leaders Patrol. Yan. Angeline, hindi naka-monitor si Angie. Nag-text ko muna ha. At, ayan. Medyo mulan sa paligid ng studio po natin. Okay.
27 minutes makalipas na po ang alas 3 ng hapon. Ulitin natin. Doon po sa mga late viewers na pinag-utos na nga po ng korte ang pag-aresto kay Senador Antonio Trillanes sa pamamagitan po ng paglabas ng isang warrant of arrest na dinala na po sa Senado at naihain po sa tanggapan ni OSAA in charge Senate Sergeant at Arms Head Jose Balahad at dinala naman sa office ni Senador Antonio Trillanes. At si Trillanes naman po ay kusang sumama sa mga arresting officers nang walang posas, kusang sumakay po sa mobile car ng PNP Makati. Nag-drive pa rin. Sinolan mo na. Sige, sinolan mo na. Tuloy tayo. Nice po natin mapakinggan ang tinig ng taong bayan sa nangyayari sa ngayon. Balikan natin si si paring Jojo last. Nandun na si Sandra Cam. Si Sandra Cam ngayon ay director ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Kanina narinig po natin na nagsisigaw at may mura pa nga akong narinig eh. Balikan natin. Of course, he's working with the administration, so expectedly may masasabi po yan. Parang Joe, ano ang sinasabi ngayon ni Sandra Cam? Parang Jojo. Yes. Go ahead, you're on air now. Yes, kasama nga, Errol. Nasa air ka na, go ahead. Okay. Kanina, medyo nakakuha natin sa panayam itong si Senator Sandra. Saglit lang natin ako yung panayam ito kung saan na. Nakita natin na galit ito. Yes. Dito kay Senator Antonio Trillanes, sinabi nga niya na tama lamang yung pagkaka-aresto dito kay Trillanes. Nakapagmura pa nga ito sa ere kanina. Yes. Nagulat tayo. Dahil nga daw wala daw dinamay niya pati itong mga Liberal Party, no? Na wala naman daw nagawa ito sa bayan kundi pagpapahirap, yung pangungurakot naman daw. Yun ang sinabi niya. Kaya dapat lamang na parusahan itong mga Liberal Party na rin bukod dito kay Senator Trillanes. Support na tagad na siya pumasok dito sa loob ng tanggapan ng Senado. Yun yung nakuha natin pahayag dito kay Senator ay kay Sandra Cam, na alam naman natin kalyado nitong si Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon sa dinitalye naman itong si Office of the Senate Sergeant at Arms kanina na si Retired General Jose Balahad Yes. na wala namang nilabag itong ating mga kapulisan sa pag-aresto dito kay Trillanes. Dumaan sa due process, idinaan sa kanya, inakit niya dito kay Senate President Soto at inihain itong warrant of arrest kay Trillanes sa lunch at walang nagawang naging pag-aresto dito sa Senado dahil kusang sumuko nga itong si Senador Trillanes dito sa mga otoridad ng Makati Police na naghain nga ng kanyang warrant of arrest. At yun ngayon medyo naging tahimik na ngayon dito sa Senado. Patuloy yung sinasagawang sesyon ng mga senador ngayon dito sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Alright. So, babalik tayo mamaya. balikan mo kami pa rin dyan. Detalye kung ano yung mga reaksyon ng ibang senador dito nga sa pagka-aresto. Sasabi natin pagsuko Pagsuko. Dito si Senator Trillanes dito sa Makati Police na patungo dyan sa Branch 150 ng Makati Court. Ano ba talaga ang dapat gamiting termino? Inaresto o kusang sumuko? Pinatupad yung warrant of arrest. Yun ang pinaka-safe. Pinatupad ang warrant of arrest, kusang sumuko at sumama naman si Trillanes. At dumaan sa tamang proseso. Yun Yung mga tamang award. Pero kung warrant of arrest, may inaresto. Ay, hindi na sinasabi ni Jose Balahad. Walang nagalap na mga usap sumuko Oo. Usap siya sumuko. Oo. Kaya walang arresto na sinasawag dito sa loob na Senado. Siguro ang isang next dyan na concern parang Jojo, no? Meron bang hawak agad yung abogado ni Trillanes na 200,000 para ihain bilang piyansa na sinasabi ng warrant of arrest? So tingnan natin kung anong mangyayari mamaya. Alam mo naman yung start sa atin, baka habang na-arresto pa
Parang Jojo. May mga... Parang Jojo, numipis yung signal mo. Naka-speakerphone ka ba? Alisin. Hindi, naka-headset ako. Numipis yung signal mo. Okay, medyo pumihit ako. Okay. Ayan, okay. Ito nga, sa ano naman step sa atin, no? Habang siguro inaaris ka rin dito, may mga ilang abogado na rin. Bukod dito si Tony Robles na kasama ni Peñares sa tumakay kanina sa mobile patrol, baka inaayos. Oo. Pwede naman yun. Pwede. Basta tatapusin lang yung piano niya. Pagkatapos ng piano, nakapag-piano niya, pwede na umalis yan. Okay. Baka maya-maya lang, babalik na dito yan ang asin ng session dito sa Senado. Alright, so antabayan na natin what's gonna happen next. Oo, may nakatabay ngayon doon, yung ating kasamang Boy Guillermo, no? Baka makakuha naman niya dyan sa parte ng Southern Metro kung yung mangyayari pagdating niya dyan sa Makati Regional Trial Court Branch 150. Alright. Okay, mula rito sa Senado, si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much sa kasamang Jojo Sikat live mula sa Senado. So, puntahan nga natin ulit si Boyet Guillermo sapagkat yung Makati RTC ay sakop ng kanyang lugar. So, yan ang isa sa kanyang mga binabantayan. Puntahan na natin siya, baka may latest update na dyan. Alam nyo, itong nangyayari ngayon ay maaring may iba pa mga mangyari. Una sa lahat, ang PNP may sinasabing isang plano daw ng mga anti-administration, especially ang tropa daw ni Senador Antonio Trillanes, in connivance daw po sa CPP, NPA, NDF at ng mga kasapi po ng Liberal Party. May sinasabi po silang gano'n. In fact, may mga banta pong may mga kakasuhan. So, all these times ay parang kada araw po ay dapat maging vigilant po ang lahat sapagkat may mga balitang ganito na dapat po ay nalalaman po natin kaagad-agad. 34 minutes after 3 in the afternoon, tuloy po kayong nanonood sa special broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay, so sige po at tayo po ay magbabalik mamayang alas 6:30 po ng gabi para sa karagdagan pa ring mga follow-up sa nangyaring pagkakalabas po ng warrant of arrest at pagsuko naman ni Antonio Trillanes sa judge na naglabas po ng warrant of arrest dyan sa Makati RTC at siya po ay dinala na po ng Makati PNP para iharap sa naturang huwes. Alright? Bueno, so sa ngalan po ng ating mga kasama sa Leader News Philippines, ang ating mga engineers headed by Engineer Oliver Licop sa ating remote control and operations. Sa studio si Alas Oliver naman at yung ating mga Leader News Patrol sa Senado. Ang naghatid sa atin ng kaganapan ay si paring Jojo Sikat at si paring Boyet Guillermo. Mamaya po ang ating broadcast ay magbabalik alas 6:30 po ng gabi sa iba't iba pang mga kaganapan sa ating bansa at mga updates related pa rin dyan sa pagsuko ni Antonio Trillanes, ang senador na kontrobersyal ngayon sa judge na naglabas po ng warrant of arrest. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. Pagpalain po ang bansang Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.
Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.